Hindi ka dili. Nalingaw dyan ko na inyong kabugoy. You serve you. Kadlawon pa lang nakumasi na ang akong radyo maminaw na daan sa inyong istasyonan. Hantod na mabot ang inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. From 4 o'clock in the morning until sunshine, counterclockwise, I will always listen to your program, Stagnant of Your Life. From dusk till dawn. Idago na sa pangalang Digna, usa ko kabyuda. My name is Digna. I am abused because my husband is died. 55 anyos na. Piat 5, Piat 5. Piat 5. I'm Piat 5 now. Man, makikita yung 5 ba? Nakang pwesto nga bularan o gulayan din sa may palengke sa Agdao. I have a business here in a public market, Agda Public Market, Tolanday. Ingo nila nga kini nga negosyo arang bahua. Apan, Yes. bahalag manimaw basta naay kwarta. Many people say that my business is quad odor, Tolanday. But you know, it's a very nice job and a very nice business. Siyempre na ko yung mga kargador, sa ko mga gulay o mga bulad. Yes, of course. I am a laborer. So you know, to my dry fish and my vegetables. Tunay nang apply sa ko ang trabaho. Kung ako lang pong ginawat kay naluoy ko. That's one man will, you know, apply my capability, my public market to Laday. Kung na ko damhado landay. Dito na nung balik. Ang akong pagkabatan noon. To tell you honestly, Tolanday, out of nowhere, I don't expect kind of feelings anymore. I'm going back to, you know, my age of younger. Okay. Very fresh and very virginity. Yes, exactly. In short, I'm very nice thing to eat. Pagsugod ng trabaho ni Janus sa kuha, dito nagsugod ang gap nun sa akong When ginawa. John is starting a job with my business, Tolanday, and this is the story of this stagnant of my life. Okay din eh. And then, Anay tabo. what happened?
mga kargador dia, mga kuha dia. Asahan na ninyo ako mga bulay. Mga bulay na ko dia, kantang ka. Kaya ko kwarta ka dyan ang kayo. Ha? Hoy! Ito ba lang nga rin? Pinter man ninyo na. Luy nga. Bulan po siya. Di ba nyo ha? Hey! Active! Active! Good happy kaya ha? May pamahanda na para. Amin ang tuwing. Tuwing mo sa sayo, pandang. May pamahanda na para walot ba? Ito namalaki ka. Siyempre, trabaho ko din sa papalit sa tolkwan, paligid, pinto mo lang. Ada ba ipasod mo nyo, madam nga? So, ikay, matawan na po niya. Man po kayo nilayaw ba niya? Pinalang din lang, makatabang-tabang po. Asaman. Dahil lang, Dahil madam, hunga kayo. Atchit! Atake! Madam, Sunod ay first kay para atchit ba? madam, may adlaw ni mo, madam. Mayong adlaw ni mo. Janus, madam, Janus. Janos. 25 anyos. O sa may ato? Musulit Ikaw ka. pa ko, madam. Mga ba? Ikin na batahan niya, may 5 anyos, pero huwag na siya nang, pero wala, okay pa kayo yapon no, nabundog na sa nagtrabaho niya. Hi, Janos, ako na si Erica. Janos, Manitay is my name. Hi, Erica. Hoy, kamo ha? Ayaw pagkaringtingan ng Janos kay nanalbaho ni dire. Diyan sa inyo ani mahiyagom, di na katarap trabaho. Kasi ko balitin ko lang, kung dili ba alagon, hindi nga hinoon eh. Madam, pwede na ako magsugod, madam. Sige na, magsugod na ka. Kunya, pag mingaw-mingaw mag-istorya na ita, kay nakoy istorya si mo ha. Kay karon na di tapang takama istorya. O yun mo oriente mo kay tagod na ka kayo, kita ka daghang kayo kusugin ni akong tindahan diri. Ha? Kusog pa ni sa kusog pa ni mo daan tani. Halinan kayo mga bulan diri. Janos, gusto ka matilaw sa akong bulan? Ako, asa na. Di ka makaya na ako pinigas. Hay, kaya na mga kalang mga bulan yan ha. Para walang kuwan, kuwain na daan. Mugo, sige mo kuwan ha. Hindi mo kita ka rin. Janos, nabako pa kayo na? Chay, ako nalayat. Tanggal uhasa nga nang imong bulag, Chay. Ang tanong! Ako yung tanggal uhasa nga nang imong bulag. Kaya mo na nakunong! Sige na. Right, relax. Nakain ko man ako dyan. Nandun siya mga kunang. Erika, ayaw na. Ako di ay. Hindi ka mapaswa nga. Atchop. Sige lang kayo. Atchop ko naman. Pagdali ka mo kayo. Ang dapat na mag-snack daan ni Janos. Akal. Salamat kayo, ha. Madam, sugod na may sa madam. Asin na dito. Ang pagkukasugan sa ka, ha? Grabe. Gusto mo na ginitindahan ni Madam Dre pa? Gusto kayo ni Madam Bart. Digna ba? Eh, pati, taon na daw na si Madam daw. Gusto mo na kayo Pero na. di nag-artist ko, abat kay ako ba, tinood part. Ako ang pinaka-atchop, Bulibard, ha? Tungan na ni Madam. Atchop, Bulibard. Ano ba? Wala mo harang nga na Dres Palengke daw. Eh, Sa mga anak, kabalo ka na nga kayo nagkapit si Madam Dre. Hindi ka na, Bularan the speakers. kasikyo diya nga, kanang one eye, kasikyo nga. Muna si Kwadre, kasi bugat, muna si Kwadre, amigo lang niya. Kanang bularan din ni Madam. Kanang isa na. Ano, babae niya? Dikan ba doon ang punibanay ng mga bulan niya ba? Buti nga, ako, pero bugat pa na nagbalay pa na yung may bulat. Hindi ka.
Sige, Jesus, siguro nagigapay. Uy, dali na mag-snacks na mo. Nag-promise ba yan Oy! ko? Atsup pa, ginana. Uy, ka. Atsup, karbinte, eh? Isa rin, uyab di mo. Langga. Ako may hapit ako sugdo na nakay. Hoy, excuse me. Why you kay paglahom sa kakibra ka ng tumboy? Ikaw na tayo na mga pinikap ka niya, ha? Ikaw piyiksa ka? Ang ganun mga amigo nga mga pulis. Uy, ako'y labot. Kaya po ko'y nauyab ng pulis sa una. Uy, ikaw. Kabalo ka no? Kasi, Palagsaran ko kung mga crush ni mo dyan, no? hindi ako ganun. Ay, ayos na ilatin ang luyang di ako kanang goan. Kanang saping-saping kay si Janos ako po na kaon. Ay, isa yung kabuokan. Sawag ka. Ah, sige na, oy, ayun na nakuha. Labre na kay kang tingkoy. Sige lang, sige, pakaw lang dito, eh. Pili, uy, Tuloy-tuloy ang gaan na. isa ka nito, imuhala, oh. Ano ko ah? Luyang, ay kusinta na, ito. Ako na saping-saping, oh. Kana isa ka nito, Jess, imuhala, oh. Okay, kaya. Atsup, pa rin. Tuloy-tuloy ang gaan na ba? Uyab, yan ang Thursday. Oh, tawag na. Ay, di, di, Hoy, lahat na ako ulit sa una, pero makikulat na ko ato niya, oy, kay. Sabi mo kuya, kung may bike at ang Di may. Suko, magkawat na kang isugot. Okay, sabay si bagay. Yate ka kato kay. Yate ka kato kay. Ato sa manta. Ay, nakikot ng tawin, nainggit pa na siya, kay isugot ako si Mike, nasilos pa na siya. Kailangan. Pagkay na ko ato niya, uy. Okay, sakbay ka na. Nalari ko tayo. Sorte pala ko. Sorte pala ko. Sorte pala ko. Ayan. Tama na, maluhin ka. Ilang ko na puro. Lamiya din ni Kuchinta, dali. Hey, kada ang atsup. Sige yan, tubiyan. Ay, dados kaon lang nga, kinabot si Madam Ron na. Naputo na naman tumas sa gigan o black cow. Wala naman ka ato. Why, Diyos, ya? Pagtuwid-tuwid sa oy. Ano yung something? Ganap ko. Ako wala ay. Ako wala ay. Ako wala ay. Tumalan ka, Bert, tumalan. Ay, ayun. Ayaw, nagdulip-dulip sana. Kaya, magdulip-dulip ka ba? Orti kayo! Naboto ka, Harvey! Kaya gusto may kabuto ka pa itong iyahan! Kaya mo naman sagot kay Bulis-Tulis na tuloy mo! Sustilan. Hindi na danas po eh! Ano yan, oy? Asa si Alvin sa iya? Ben! Itali Si Alvin na mo naman, taga-bachelor of uniform, eh. Pero, Kaya doon yun, Amin, bibit. Hindi ka nag-drive! Hindi na kita sa marangga! Sige ka! Kaya ko yan, tuloy siya. Tama, delikit. Oh. Nakakari ka diri Janos. Ay, madam. Gabi na, madam. Ay, Manabi po ni mo. gi-reserve lang na ako kaning order ni Sir Tawi para dalon daw niya sa Samal kay karong Sabado na ba daw siya dalon Kayang uyab sa Samal daw. Dahil pero sabi nung naka-yellow dyan sa nina nga nagtawag, sabi kailan mo na? Kasi modus na, ha? Puro-puro, anong makadag naong na? Wala ko kailan na. Lumalinog. Ay, sa RT, hindi na di ay tawagan na ng tawanan na. Tama na lang, eh, kung sobra kay kakagugihan. Tama na kay. Okay lang, madam boy. Wala man ko nahagog. Wala naman tayo overtime pay diri. Ay, okay na kayo na, madam. Tumawag di mo bisag. Akong dating trabaho sa madam, mga dito yung day off. Wagan, overtime pa. Okay lang, madam. Sige na ay nagugigil ko ano. Pagpahiwatig na pud ka. Malamang ko nga kuang ka. Tayo trabaho sa una. Madam, Ginagukod ka kuan. madam, gusto mo, madam. Kaya to na lang ko sa balay kay balubya ka dakang kayo mga kuan diri. Dakang kayo mga kawat diri.
Sige madam, kimburag na ba kayo dalang na kong kantidad? Mugani. Sige, try. Padala lang ko sa balay, Janos. Dayon. Nindutan is yung balay madam. Siyempre, Ikaw raw sa diri madam. Ako pa rin. Siyempre, nagkukunegosyo. Di dato ko bubon. Lahat, may dato ko niya. Angit kay kong balay. Dakuin mong parkinganan madam mo, mga upat kasakyanan na sulod. Lima na para sa luyong. Wala din, drive-drive ng ubang sakyanan. Wala na, oy. Kay, ang akong ginadala diya, kanarag yung kwan. Kanarag yung isa. Kay, kapag kayo, naguyuron ako ng tulo ka buo. Wala na kay ba na madam? Ako mayroon namatay ang kumana. Dalong ko na kumana. Ay, sorry kayo. Oo, sila mo'y naka-atapya dito sa may dati itong Abubakar sa una niya. Niya, pag-uli niya diri, lagot mo kayo ko kay Waman niya. Wala ko siya nanangin ang iyang panangin nga maduty na sa kampo. Lagi dala na siya sa gira. Lagot ko mga dua ka bulan kapin. Pagbalik niya diri, kabalo siya diri, pagbalik niya siya, honey, ano ko isa kumkum nga munggo, sa kong gilabay ko. Kanahan ka, ano karon na kani uli ha nga. Muna na ko huwat diri, di ka makontak. Ako siyang gilabay. Nakalikay man siya. Paglikay na niya, aksidente nga na dito yung emergency nga lansang dito. Nakalikay, natusok ang iyang ulo dito sa lansang. Mo'y namatyan sa kuang bana. Wala siya namatay sa gira. Madam, sorry kayo madam, namutana po yung kuhan. Sige lang, okay ro eh. Pero gusto mo gud ako nga makalimtan ang tanan. So ka na itong niabot ka diya sa kutindahan, Janos. Madam, Gusto na ako nga makalimtan ang mga akong kagahapon o mga kaagi. Akong mga problema sa akong kinabuhi. madam, madam, Janos. Gusto man gusto pa kami nalbaho? ito pa madam. Mau ba? Kabalo ka, uhaw pa kayo. Madam, Aliko sa dito ka, bahoan yung bulat eh. Aliko sa dito ka. maliguso ko dali madam ha. Sige. Dugaya nito ha na maligoy. Mo payot maligoy. Janos, dali ako ligo tao diado kay bugnaw na kayo na diyan ko no. Umuwat ala tabana ni makapla sa tagas. Kanuto na ko dirido. Sorry madam, lugod si tarong madam na. Alam mo kung matagtigay madam mo? No. Parang risko po Martin eh. Kumasin tong tanaw nga service ba? Dali. Ayaw. You want this? Para buna na pa. Sige naman, tabi na. Please, totoo ko sa mga ito sa bulat. Ako'y balas trabaho, pre. Ako'y balas istorya. Trabaho, kaya mo na. Hindi ko ganyan po kasi istorya ng mga asin na, mga maligag ice drop, maligag DVD. Sige na, istorya na. Trabaho, magyapon ako ni pre. Pagbrano dyan. Trabaho na. Kabayo sa ganda, pre. Sure, sige, nabayo na. Karot sila, bayo ka. Kakulisan nyo.
Nabalong, rabiton ka Newport. Kusog kayo mo ka, karos kay rabiton na itong Newport. Plastic kayo. Uy, magpahuli sa Jano City niya. Uy, ito yung sikaw na po yung arsa niya. Uy, Ay, ay, Alsa. Ha? Ako ba tao kayo? Pang-romance niya ko dapat? Jay, Kabalo ko. ano ko na sa iyo? Ay, kaya, ay. Ikaw ba? Kasama mo niya ako. Gulat. Putok ka na kami. Gulat. Bulat. Nani, Pat. Hindi ka ni Pat sa palingke. Pagdaga ni ka, ikaw may makapa. Diyan may patsok niyo. Ano, wala? Ako, ha? Atsuk! Atsuk! Gulibay, ha? Ha? Ay, sila rin yung mula, Tulibay. Ha? Panitahan na, di ba? Ikaw ba itong kalaban ako dyan? Panitahan ka na ba yung muknaong pagba? Ay, wala pilabot pa, wala pilabot pa. Ikaw ako kalaban sa una sa pagba. Uy, kaya. Tangan ko ninyo sa una. Wala na kay customer na to na. Ay, Sir Nelson, pasaluan niyo ko Sir Nelson. Si Jay na ganit. Nagdastor naman yung tawanan niya. Sulo ba ng kalo ni Don Solventa? Abalo ba? Idol lang ito. Hintay na na sa... Bus Nelson, nasa na yung... Mag-break pa ko dire. Pagpuyo niya, ikaw, isubok niyo sa kang madamo niya pa. Kita ka sa tato, ha? Buwak, dulsos liki. Asa man yung nagtawanan na? Sa buhat o sa liki na siya? Ay, Sir Nelson, ay nagtagda, oy. Kapalitan ko, tulog ang silong bulat kaya nag-celebrate din sa mga players, ha? Malatan natin yung handa kay Tinan may waman ko din something na. Ay, Sir Nelson, tulog ang ilong at tunikan. Yata ko lang. Ay, madam, ay nga daw, madam. Ay, ang pila ko sa may magipalitin mo. At tulog ang silong bulat ka, tinikas madam. Ibalik ang iyang kwarta. Ibalik ang iyang kwarta, Erika. Uy, madam, magbayad ka naman. Ibalik kayo mag-celebrate sana. Ako, happy lang ko karon. Happy lang ko. Usaw mo na Happy lang ko bulat kayo. madam. Ha? Bayaran eh. Ayun, ang piyari mo, na na. Ay, madam, malipay ako mga players. Kadali lang. Walang na imayan, walang na bayari, no? Wala madam. Pero, isa lang kapikas, binikas nga buwan, wala mo na ibayad na. Ibalik ba? Madam, ingatag na lang. Malugay ko. Madam, ingatag na. Sige. Ikaw gid ha? Ikaw gid. Uli lang ikaw danas mo. Ano ka nang kita niyo? Okay, guys. Okay, madam, mata na ko. Okay. Ay, Sir Nelson, nabuhay ka. Guys, good yun. Mag-outing ta. Ha? Nakoy budget dire. Wow, yes. Nice kay madam, nagpa-sponsor ka, madam. Kasi pa sponsor, dili pa rin sa uban. Request lang. Balik sa outing, wala budget. Ako na may budget. Nakahat ko budget. Ha? Madam, sige madam, kay nakoy pabo Asa may dito gusto madam. ninyo? Asa may gusto? Akong ihawon ng pabo madam. Sa inyo ni mo dyan nun? Magkuhan kong pabo ba, ihaw kong pabo para lechon pabo ba. Ang sayo nga. Ang sayo nga ni mo? Lechon ng pabo ba. Sige, ikaw, what? Basta kayo niya. Nawantay dito. Tara na, oy, pagdali na mo nag-impos kay mga manira na daw ta. Okay guys, alas dito na kotong guys. Sige na, sige na. Pagaling ka naman. Nagkakaw niya may dagat. Malaki si madam ba? Ano ba ni madam? Ay, si Boss Rafi, oh, si Boss Ayin. Ay, Boss Ayin. May bundan niyo din. Tayo lagi mo din. Ay, boss, lingaw namin din boss, kay outing boss ba? Kayo kay. Bayo na yung gibuhat niyo ba kay at least refresh na unwind ba? Ano maganda ba? Nindot pigil sa usapan kuan magkuan magid mo mag-outing, ha? Ay, maugin na, Boss Ayin, ay, Boss Rafi. Ba? Kita ko kita wag dai. Si Boss Rafi, oy. Kalam kaway niyo. Kaya galing mo pwede din. Si Juan
Pauba na mo si Tuyik. Ay, aso, kay boss. Kaya ko mga kupaldak. Nasaan yung mga kapal-palda man ito? Ay, nalo na dyan kay magkalog-kalog yung nagdonsulwita gani. Among-amo dahil si Madam Digna. Ay, hello, sir. Hello, sir. Nakauting na sir kaya. Siyempre, pagpawala sa stress. So, tilawin yung pabo, sir. Ika man isang umigo si Don. Dalawa na tayo? Okay ka ni Pabo sa mga amigo na, Dudes? Oo, lami kayo sa no. Mabala ka tong, Sabay yung datong dali, sir. Pero palahilan na siya. Kailan ko nandun? Wala ko ngayon, amigo ni mga madugdagat nga Japan kayo? Sige, JJ naman niya, kaya bisi ko sa pamistorya na rin. Salamat kayo, boss. Janos, Madam. inyong saon mo lang ni kinagtupis man ko. Saon mo niyo. Magkalorab ka sa kong tuhod nga. Madam, bro. Idol, Bill. Tupinan. Hoy! Asa inyo mag-office ko, Ate, Pulipe! Hoy, patanaw na niya kay wala na rin niya sa kay wala na rin si Janos! Sino Janos? Sino Janos? Sino Janos? Hagbay na wala niyo rin! Kung gani! Pagtingin ko na! Ayaw, nasig ko. Ay, mga gastor-gastor na mo rin yung mga na! Kita ka sa break, ha? Ha? Asa na si Janos? Madam, kanina naman kayo na po kayo ang sahod dito. Dali, ay, ako ko dito. Dali, ha? Asa yung ano mo? Ha? Ay, Madam! Nayawa naman si Janos! Ano niya hawa naman si Janos? Ang buta, wala man siya nanangin. Basta di mo siya mga... Ayaw ko niyong binuang kay kinani. Ayaw ko niyong binuang kay kinani. Ang ganda kinuhawa nila. Sabi, bawa kayo niyo. Kitatatas ako ninyo pero yung gusto. Hindi na nabawa. Kayo ba mamunga na fall in love na si Janos? Kamalabay ka na idol. Kailangan ko na siya. Pagkamalo kay Rika, idol ba yung kaya ko na siya? Hindi na naman. Janos! Janos! Galit kami hawa si Janos sa kuwang pwesto sa palengke Dolanday. Wala ko masayod ko sa hinungdan niya. Wala mga yun akong tambag ninyo basig namin na hibawaan. Ingon na anak, bago mo mga lalaki. Kuman nga nahog sa inyong babae, kalit mong hawa. Layo-layo na may kagwat. 25 siya, 55 ko. Daw na, anagod na. Pero walang kipili ang gugma. Pan nga nung kalit sa mihawa. Kung hindi na pumadawat. Mo man siya nananghid.
Okay pa ba nun ta kayo may atong mga tungurang na nangaligo mig dagat? Magawat ko Dulanday sa inyong mga advice and more power. And inyong suwat magtatampo. Take na. I'm strong, I'm sure, I'm in control.